karon anta ang atong rice mais na pod. Ha, mais. Sudan na to is toyo. Siyempre, di na jud mawala ang saging. Ami kayo. Ha, lami. Saging ni. Nagkaon lagi ka na pa dyan vitamin C mong gikaon. Saging ni ha, saging. Karon. Mus na ko si munang ron. Saging ni, ini banana. Parihara na. Saka. Kay kamaya. May kayo. Kang ka? Huwag imuha. Ha? E pangayo. Ngay kasi musilingan. Musilingan pangayo. Ito na ba? Huwag mo rin akong video karon. Pag-like mo ha. Pag-follow mo sa kuha. Pag-comment mo niya. Pag-share po mo. Ha? Mura na. Salamat.